Ke, nanti gagamutan. Andi, temen natin na ba kuya? Nya, manilo ka ni Siren. Anja. Lagi, tanto yung tumang panilo mo. Makasuga. Awat mahal ng ganito. Kung sino pang pinili kong hindi makuha ng Gagawin yung dad. Nailong ko lang ba kuya? A few moments later. Kaya tapasyal tayo doon ha. Tara Siren. Hi guys! Nararaman ay. Oh no! Pare tayo. May, kasi nga arabak lang patuto. Patuto? Kasi nga, kinagkagya doon. Nakikita mo ba yan? Oo. Bakit? Ay, hindi sa amin yun. Pero ito, sayong sayo. awat mahal ng ganito. Kung sino pang pinili kong hindi makuha ng buo. Sana all! Sana all! Babe, oh, pinag-elekan ako naman ngayon. Patan! Uy, pinag-uulakan yung batong bibi ko ay. Bibi mo tayo! Kasi nga no, pinipiyaga. Siya karagyan pa mulmul. Siya kita. Ang dagat. Mga po ni Nayo, ba't nyo binabalaw itong bibi ko? Go back, go back. Bakit mura? Mababalo iraman eh. Talo pa rin mulmul.